tayo pumunta doon sa mga tanong na malalim. Welcome to LuvLiNes. Yun dito lalagay. Lalagay ko yun sa ilalim kasi sa ilalagay ko sa ibabaw yung rice. Nag-i-steam ako. Tap mo. Luto na ba siya? Luto na yata. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.